Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. My friends and family members, I always encourage them to receive the COVID-19 vaccine kasi we have to remember na kung hindi kita magpabakuna, habang ang virus sige ka-replicate, kag naga-multiply, so it is a normal course ang virus nga naga-mutate sila, so basi time will come kung may mga bag-o nga variants, nga hindi lang siya basta contagious, basi ang mga next na coming variants will be more fatal. So ang term ko na basi ma-wipe out kita tanan, So we really have to help each other, sa aton yung komunidad to achieve the at least 70% of our population yung maka-receive sang bakuna and hindi magkahadlok sa mga mabatian na side effects ng vaccines, as far as kung ma-remember nyo ang mga risgo ang mga tao nga may mataas nga risgo sa blood clot, mas mataas pa ang risgo sa nag-smoke, sang those nga mga bedridden or those who are obese nga magka-blood clot compared sa very extremely rare side effects of clots in COVID-19 vaccine. So let's go for COVID-19 vaccine and hindi kita magkahadlok. So it is for our future.